back to my YouTube channel. At ayun na nga, nandito ngayon tayo sa probinsya. As you can see, yung ating surroundings. So, bali, ang unang challenge na gagawin natin is magpapakain tayo ng pabo, ng turkey. So, ayan, first time ito na gagawin. So, andun sa likod, dun tayo pupunta. So, I think, let's go. Samahan nyo ako. Tara! So guys, ito na, meron akong dalang maliit na balde. So ayan, so ito yung paglalagyan natin ng, we call it tuyo, pero darak in English. So tara, samahan niyo ako, medyo maputik siya. So ayan. Kasi medyo umuulan dito ngayon. So ayun, be careful lang. Okay na, baka jeep. Pero be careful, pero mas careful yung paghawak mo ng phone. Baka jeep. Nakakaloka. So bali, andito na yung entrance. Papasok na tayo. Andun lang tayo siya pupunta. Yung mga pato ay tabo, nag-aabang na sila. So tara. So hi guys, andito na yung tayo sa konting kubo-kubo ng mga we call it poultry na lang. So ayan. So andyan na yung mga pabo. Andun. Tapos ang una natin gagawin is ito, maglalagay tayo ng tuyo or we call it darak. This one. So bali ito guys, itong darak na to is ito yung kapag pinagiling mo yung palay. So bali yung na-produce na balat, yun nagiging pino siya, and then napo-form siya into darak, which is pinapakain siya sa mga hayop like baboy, manok, or anything. So ayan, maglalagay na tayo. Ilan ba lalagay natin? Dalawa. And then tatlo. So ayan. Ito naman, feeds. Ayan. So bali sa mga pabo rin to. Ayan. So tara na. Lalagyan lang natin siya ng water. Okay. So kulang pa pala ito. So magdadagdag tayo ng mga half or something. So ayan. Ang tuyo. Ayan. Tapos imimix lang natin siya. OMG, yung mga pabo, baka kagatin nila ako. So bali na mix na siya. So maglalagay tayo ng water and then additional kung hindi pa na-form yung. Tapos saan? Yan. Tapos ipo-pour na natin siya into, hindi pa nalinis. Ay gano'n? Kung namasa tikok in focus ko. So ayun na sila yung ating mga pabo, mga something, mga chicken and pabo. Yung feeds pa here. Jayo. Asan? Here. Bye-bye. Ay, ang dami. Portion. Parang nahiya sila. Nahiya sila, no? Pakaloka. Napakaluto, oh. So bukas magkakatay rin tayo ng pabo. So abangan nyo yan kasi we will make another vlog for that. Asaan? Dapay manok dyan. Ay, gano'n? Okay. So bali nandito tayo sa pangalawang poultry house. Ayan. So andun yung ibang pabo. So ngayon maglalagay ulit tayo
maglalagay ulit tayo dito ng food nila and then do bali busy sila doon sa pagkain. So later on, pupunta sila dito and then kakain nila dito. Gano'n. Yan. Tapos guys, gusto ko lang i-flex yung ating ganon, puso ng saging. Ayan. Ito pala yung saging na to is yung saging na saba, which is yung ginagawa for banana cue, turon, bilo-biro, or anything, pangluto, ganon, panglaga, ganon. So guys, andito pa rin tayo. So yan, so bali, itutour ko ulit kayo sa ating kapaligiran, no yan. So bali, actually backyard lang to ng bahay namin. So ayan, as you can see, if-flex ko lang guys, itong dahon na to is yung, I love it, I love the smell, luya. So ito yung luya. So yun, hanggang doon, konti lang naman. Ayan, so bali, i-harvest na siya during summer, I think, like March or April. Meron tayong mga gabi. So ayan, ito guys, ito pala yung gabi na yun. Is yun, kung nakikita niyo sa palengke, ito yung ginagawa, kinukuha nila hanggang doon sa stem. Tapos, dry nila siya. And then hanggang sa ma-dry, and then kinakat na nila into strips, tapos nilalagay na sila sa plastic. So yun ang nabibili natin sa mga supermarket. Pero kapag sa palengke lang kayo bibili, so bali, ayan lang siya, ganyan. It's either fresh or dry yung makikita nyo. So ayan, may mga konting gabi lang dito na pwede nang pagtiisan. So yun. So guys, bali nandito ulit tayo sa kubo. So ayan, so bali ito pala is dito ginagawa nilang pag-storan ng mga kahoy. So ayan, ito mga to, or we call it panggatong. Ayan, pagsumrud sa Ilocano. So ayan, panggatong. Tapos tara, pasok kayo. And then, ito, charan, ipapakita ko lang yung ating traditional way na pagluluto. So, ayan, meron siyang 3 stones na pinagharap-harap. And then, parang tripod siya, guys, na gano'n, no? 3. So, ayan. And then, dyan natin isasalang yung mga yung mga lulutuin natin. So, actually, ito yung ginagamit namin before, like, nung mga bata pa ko, and until now gumagamit pa rin kami, or marami pa rin gumagamit dito sa amin, dito sa probinsya. So ayan, and I think dito tayo magluluto sa gagawin nating cooking vlog later on. So stay tuned guys, and abangan nyo yon dahil magkakaroon tayo ng cooking vlogs dito. So, ayan, bali ngayon, for now, ginagawa lang nilang imbakan. And ayun, may something nakasabit-sabit dyan. So guys, I think that's all for now. This has been Larny, and please stay tuned kasi magkakaroon pa tayo ng maraming vlogs and then in the next days. And then, so ayun, do not forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel. And then do not forget also to click on the bell button for you to be able to notify whenever I have new videos. So guys, bye-bye. Merry Christmas!